Hello mga BFF friends! Good evening to everybody! Ngayon ang inyong BFF na si Winona Activities ay naghanda muli ng another recipe Ito ay ang Ginataang Tulingan So madali lang ito, ang recipe ay napakakonti lang ng sangkap at ito ay masustansya Ayan, ito yung Ginataang Tulingan at kung bago ka lang sa aking video please, pwede ka mag-comment kung saan nakarating ang aking video. At least, nalama ko kung saan ito nakarating. At handa nating sagutin ang inyong mga tanong. Una, ito ay kailangan ay ipapaksiw natin. Alam nyo naman ang sangkap ng paksiw. Uh, ito ay ang luya, sibuyas, bawang, at syempre may paminta at merong suka at asin. Pagsabay-sabay lang natin ito yulog at kapag ito ay tuyo na, ito ay at malambot na ang tuligang isda, ihulog na natin ang gata at syempre isabay na rin natin ang ating pechay at siling verde at siling labuyo. Kanya kasimple magluto ng ating kilataang tuligang. Magpapaksim ka muna, yung iba kasi ay pinipilito muna. Bawal kasi sa akin ang mamantika, kaya yung mga high blood dyan, hindi nyo na dapat ipirito ang tulingan. Ipaksiw nyo na lang without oil. So, ayan na po. At syempre, nag-news na rin ako paglaban sa ating ulam. So, ayan. At ready to eat na talaga. At super yummy. So, yung mga high blood dyan na, iwas kayo sa oil. Kaya kailangan ito ay ipaksiyo nyo na lang without oil. So, kita na may luto ko. Kung saan siya nag-oil, dahil sa gata ay naglalangis ito. So, tipid pa kayo sa oil. So, yan ang aking mga payo. Pagkaing masustansya para sa mga high blood. <laughs> so, ano pa yung itay nyo? Magpaksiw at magginataan na kayo ng ginataang tulinga. Easy to cook at sobrang yummy. At super masustansya pa to. Kaya mga MF friends, comment na kung saan nakarating ang menu ko to upang malama ko kung kayo ay naganda.